were taking, yung kinento ng coach ng USA, yung first dream team, yung coach ng USA, dito kayo mapapabilog sa atin ni Michael Jordan. Coach, teach me to become a better player. Ang lago! Baliktad! Lahat sinisisi, hindi magaling yung ka-teammate. Pwede ka ba makapasok sa NBA na hindi ka magaling? Hanapin yung pinakamagaling sa PBA. Bakit wala sa NBA? Bakit yung import na dating NBA na punta sa ating import ang galing-galing? Naisipan mo mabuti. So hindi ka makakapasok sa NBA na hindi ka magaling. Kaya ngayon, Boston Celtics, hindi sila magagaling kung sa pananaw ng tao, not compared to James, but they know how to play as a team. They submit to their leaders. They submit to their coach. Nakalim din, friends? Kaya ito ang sikreto. Hindi nyo kailangan ng magagaling na makamanggagawa sa trabaho. Ang kailangan nyo, marunong mag-team play. Alam? Hanapin nyo ito. Kahit sa pag-aaral nyo, chemistry ang pinaka-importante. Hindi magagaling. Kaya ang dami mong kilala magagaling tanggal sa trabaho. Ang ibang away, they're not honorable. They think they're always right. Makadal? Okay, sabi sa tabi mo. Be honorable. Okay. Number two. Always learn to appeal with humility. Appeal with humility. As in, be humble. Don't be aggressive. Huwag ka masyadong. Tingnan niyo naman ito si, ano, si Damien, nakakainis, di ba? Ano po? Kung subukan niyo po kami. Hindi mo yan. Sorry, we have a conviction. Mamamatay na lang kami sa putog kaysa kumain kami sa mga marurumi na pagkaanihan. Di ba? Napansin niyo ba lang ito? Nag-appeal pa siya. The mere fact that he appealed, he was humble. Kaya alam niyo sa sikreto sa ating mga Christian, ito pag na, ano, panalo tayo dito, pag sumunod kayo sa panahon ng Diyos, panalo tayo dito, learn to just humble. Tinasabi ng Bible, when you stand before the king, don't try to impress him and pretend to be important. Na para mo, sige, subukan ninyo, huwag kayo makinig sa akin. Wala na kayong mahanap na kapareho ko. Nyo. Di ba? Di try natin. Umalis ko muna. You're fired. Di ba? Nakasimple yun eh. Di ba? Now, listen to this. Sa totoo lang, yung sikreto sa buhay, eh, ito ha, matuto ka magpakumbaba to be gentle. Kasi sabi ng Bible, let your gentleness be made known unto all men. O, pangisipan niyo buti. Paano malalaman yung gentleness unto all men? Kasi malaman pa paano yung gentleness? Nalala ko, sabi kasi sa Bible rin, let your gentleness be made known to all men, for the Lord is near. Okay, so, dalawa interpretasyon. The Lord is coming near, the other one is the Lord is near. Near you. I would prefer the first one. Pero it may also mean the second one. Pero ako, doon na lang tayo sa first one. Papakita ko sa iyo bakit. One time, I was invited sa isang birthday party. Nagluluto pa lang sila, I arrived earlier than expected. Pagdating ko ganyan, naatap na ko, sumisigaw yung ane, yung may birthday. Sige ba tayo niluluto yan? Sumunod ko tuloy, kaya tinan na! Ma'am, andyan na po si pastor! Diba? Si pastor? It was made known to all men. Bakit? The tone. Yung gentleness, may tone yan eh. Di ba may tone yan? Alam mo, papatayin na kita. Sa tigas ng ulo mo. May tone yan. So alam mo, gentleness, siya kasi may tone yan eh. Now, bakit siya nagbago? There was someone else that she respects na nandiyan. Tama? So if the Lord is near, can you imagine every move you make, the Lord is watching you? How will you speak to other people? How will you deal with them knowing that God sees every word that proceeds out of your mouth? Oh, pag-isip mo mabuti. Di ba? So, oh, kaya pag nagre-request ka, nag-happy ka, walang kalaban-taban ang mga, sabi nga ng Bible, pagka sinagot mo ng may kalumanaya, ayun, parang may gentleness, yung galit, so nagsasubside. Pero pag tinapatan mo yung galit, ng galit din, ay nakto, sasabog yan. Kasi hindi mo nag-uumpog ang sa ano yan, na apoy. Pag-isipan niyo mabuti. Kaya kahit sa mag-asawa, alam niyo, sa bahay namin natutunan ko to overtime.
hindi ko kailangan sabayan pagka nag-asawa. Hindi mo pipilan mo sa yung mga babae, ano yun, tagal na sa bahay, sila lang mag-isa, walang kausap. Tapos pagdating mo, pagkakataon na nilang ilabas na hot! Ganyan! Kahit nangyari pa ng umaga, yun ba, naiwan na, naiwan mo halimbawa lang na bukas yung ilaw bago umalis. Di ba? Naiwan mo lang kasi nga madali ka na eh. Eh, nagising. Bakit bukas ang ilaw? Sayang ko rin yun. Hindi ba na pwede ilaw sa lapas? Ganyan. Ay, wala mo pagsasabihan. Alam mo, tatawag sa telepono yun. Di ba? Wala mo pagsasabihan. Pag sa telepono mo, ganito lang. Lord, no. Ah, oh. Chappy, chappy, chappy. Diba? Pwede ka nun. No. No. Siyempre mag-aabang yan. Eh, pagdating. Alam mo, kalitin, di ba po ilaw sa lapas yun? Masabihan mo, eh, kahati mo lang. Di ba? Pagod-pagod ka, kahati mo lang. Alam mo naman, sasabayan mo nga, hindi gano'n, natutunan ko sa buhay, huwag mo sasabayan. Hayaan mo, event out niya na lahat yun, kasi pagkakataon niya na yun. Di ba? Nasabi ako, gano'n ba? O di ba niya? Ako naman magbabay ng kuryente. Pero ako nang, ano, lakasampa, ano ang problema mo? Ako nang nababay ng kuryente, ako pa. Hindi sa'yo eh. Kapag ito, kanyang, hindi din yun. Hindi naman ako magbabay. Relax lang! But, listen, learn from it. Bago next time, papatayin ko na. Pati yung main. Pakasalit ko ito. Yun ay noong noong pa, ngayon yun na ginagawa. Kasi natutunan niya na, nakakaya eh. Kasi pagsagot ng asawa mo na, apaka-gente, hindi ka pinatulan, parang nakakaya. Tapos kung tinataas ako siya ng boses, kaya naman. Ha? Nakunin niya? Yan ang secret sa buhay. Just learn to be humble. And of course, you have to deal with honesty. Deal with honesty. Hindi mo kailangan i-manipulate yung sitwasyon. Hindi mo kailangan mag-sinungaling. Hindi mo kailangan magdagdag ng kwento. Just be honest. We cannot defile ourselves with this food. But can we just ask you to test us on this? Hindi ba? Hindi mo kailangan magpunta rin na, ano na, alam mo, kasi ganito yan, ano, pag ginawa namin yan, makapasama ka, huwag mo na i-manipulate, just go straight to your appeal with humility. Sabi ng Bible, we reject all shameful, underhanded methods, we do not try to trick anyone, we do not distort the word of God, we tell the truth before God. And all who are honest, know that. Kasi kahit sa BIR, yung iba sa inyo, nagpo-file ko ng BIR, accountant ako, alam ko how to deal with the BIR people, hindi mo kailangan i-manipulate yung sitwasyon na ito. Just be honest. Diba? Hindi mo kailangan ipaglokohan sa kanila. Hindi mo kailangan dayaan kay ganyan. Just be honest. When you appeal for your credit cards, just be honest. Kung hindi ko, ayakan ninyo ko dito, hindi ko na ito talaga mababayaran, just cut it off and I will pay for the remaining, ano, tigil nyo na po yung interest, otherwise, mababaw na po sa utak, kukulong nyo ako, mababawalan tayo pare-pareha. Para lang tayo, walang parami dito. Naman natin? Kaya just be honest, kung may utang ka sa tao, hindi man sa credit card, just be honest. Hindi ko na po talaga kahit bayaran ito, pag tatakas po yung interest, lalo hindi ko na mababayaran, I will be your slave for the rest of my life. Pero kung ipapakulong naman ako, lalo hindi ka mabawawalan ka, hindi ka mababayaran. Pero kung papahintulutan mo ako, natrabaho ko, man, I will pay this, little by little. Bigyan niyo po ako ng pagkakataon. Alam niyo naman, a reasonable person, natanggapin niya, minsan naman, kaya naman tayo na baon, sa interest, hindi naman sa principal eh. And I say, they will listen. Marami ng ganyan. Yung iba ho, hindi honest eh. Tumakbo na lang, hindi na nagpakita. And kawawa sila. Sila rin ang nawawalan. Kasi, biruin mo, akala mo makakalusog ka ba'y tumakbo ka? Hindi. Just confront, face the problem, and just be honest. Okay? Sabi mo, katabi mo, be honest. Now, pag pinagalita ka ng boss mo dahil mali ginawa mo, huwag ka magpalusog. Focusing my body. My responsibility. Help me. Tulungan mo ako, itutuwid ko. Anong dapat ko gawin? Okay? Okay, Ben? Kahit sa mag-asawa, aminin mo lang kung mali. Huwag ka na makapagtalo. Alam, napansin ko na kahit sa anong mag-asawa, marami kaming pagkatalo dahil lang hindi sa umamin yung pagkakamali. Oh, sino nagkalat dito?
palusot? Ako. Tayong dalawa lang nandito eh. Alam mo na ikaw! Yung anak natin, wala yung anak eh. Tayo na lang, just be honest. Kahit na meron ka pang anak na pwede pagtapunan ng sisi, aminin mo na kung ikaw talaga. Di ba? Wala kung matatapos ang kalad yung kwento pag naging tapat ka na eh. Magiging tapat ka lang. Sabihin mo lang, mali ko po yan. Ano po ba dapat kong gawin para may tumit? Okay? Okay, good. Now, go to this. Be homogeneous with your objective. Ibig sabihin, align. Go back to that objective. Bakit nga ba ito pinagagawa? Balikan natin si Daniel para makita natin na mabuti. Sabi niya, next Daniel talking over with the guard appointed to look after Daniel and his three friends. Daniel offered a suggestion. Look at this. Just test us for 10 days on a diet of vegetable and water. Then, see how healthy we look compared to the young men eating the king's food. Then you can decide whether or not to let us continue eating our diet. So the attendant agreed to try Daniel's suggestion. Sabi niya, at the end of 10 days, Daniel and his friend looked healthier and better nourished than any of others in the king's training program. So after that, the guard let them eat their own food. Now, I thought if you noticed, sabi niya, ito yung pinggo. Ano ba ang purpose ng iyong pagkain namin ng king's food? Di ba, you want us to be healthy, you want us to be presented before the king, na ganito, na ayos kami, prepared kami, di ba? So, kung yan yung objective, then we will go to that objective. If we can achieve that objective without compromising my belief, my conviction, without compromising my morals, di ba? At least, doon pa rin, titest natin, try natin, baka mas pangakabuti. Naka niyo? So, you go to that objective. Kasi hindi naman, minsan maganda naman yung objective eh. Yung paraan lang, hindi tayo nag-agree, tapos na-apektuhan pa yung ating morals, then pwede natin i-appeal. Like, baka ito naman yung objective, baka pwede naman natin gawin ito. Okay ba? So, just clear, be clear with the objective. Kasi maraming tao nagre-react agad. Dahil inisip nila, masama lagi objective. Not necessarily. Sa puntong ito, hindi naman laging masama yung objective. Minsan maganda yung objective. Sample lang ha. Huwag kayong magugulat ang magagalit dito. Sabihin na natin, halimbawa lang, honest yung Pangulo na gusto niya maging diktador para maayos ang bansa. Halimbawa, now, for us, pwede rin naman mag-appeal na baka may iba namang paraan na you don't need to be dictator para maayos yung bansa. I-try natin. Ganito. Naman ninyo, ganito rin sa company. I-try natin. Kung feeling mo na-apektuhan yung iyong desisyon at yung medyo i-try natin dito sa kabilang bahagi. Alam niyo itong sakit natin. Minsan, yung ating pagiging quote-unquote righteous, it makes us so narrow in our perspective na parang isa lang yung paraan. Okay? Andiyan pa kayo? Tatandaan ito, there are so many ways to skin the cat. So many ways. May mga ways na brutal at hindi na cruel para sa hayop, pero may mga ways na hindi naman. So just focus on the ways na hindi. Kung ang pinagagawa sa iyo cruel, then don't go for that. Suggest something else. That's how you make an appeal. Andiyan pa tayo? Okay ba tayo dyan? Okay, dali, inikusa ka ng boss mo. O sige, i-meet mo itong client ito. Makitang inuman ka. Sir, hindi mo ako umiinom. Hindi umiinom. Umigit ka. Basta, kumutado. Sir, baka pwede ka naman i-invite ka na ng dinner. Oh, pareho naman. Ito na pag-uusap naman eh. Mali ba na nasa nga, gusto ko siyang uminom para ma-nasay, para mag-design ng nasay. Kasi baka mawala din mo lang pwede. Ano yung mangyari sa film pa niya? Kasi, ano eh, di ba? Nothing safe. Pwede siya kung pumayin tayo ng supporting air. Buti na lang. Invite lang po sa dinner. Pareho lang din naman ang gastos. Steak lang naman ako ordering ko. Di ba? Nakali na? So, going to the same objective, pero magkaibang approach. But always think of the objective. Now, number 5. Keep your high regard for authority. Yeah, ito importante. Huwag na huwag mo ibababa ang iyong tingin sa iyong mga leaders, sa iyong mga authority. Yes, they may suggest something that you are not agreeable with, but it doesn't mean that you are to put them down. Learn to keep on high regard. Keep that high regard. Keep that respect towards these people. Alam niyo bakit importante yan?
tingnan niyo po, a wise, mature person is known for his understanding. The more pleasant his words, the more persuasive he is. Paano ka magiging persuasive? Ha? Huh? By being pleasant. Oh, sabi mo sa gabi mo, be pleasant. Hindi pleasing personality lang ha? Be pleasant. In other words, talaga, ito yung pag, andun yung galang, andun yung pag-unawa ng authority ng tao, di ba? Ito papaliwanag sa inyo. Dito na papahamak ang maraming gwardiya. Hindi gwardiya ng security bank. Baka mamista, gwardiya ng maraming kumpanya. Minsan, may kausap sila, kapag nakita nila parang itsura, hindi naman kagalang-galang. May rin taong gano'n yan. Akala mo simple lang, ganyan. Ang dati ka agad eh. Sino kailangan nyo? Ah, wala ka ganyan dito. Wala ka ganyan. Hindi na naintindihan. Minsan, ganun lang ang loo nila, pero sila pa yung malala pala ni Ari. Di ba? O, sige, di ba? Bukas, ayaw na pala. Di ba parang, minsan kaya, pero pang nakabihis, grabe. Maraming, kahit sa sales, no, sales, naalala ko nung, naalala niyo pa ba yung panahon na yung telepono, uso pa yung mga binubuksan-buksan na ganyan, tapos may type-type na ganyan, tapos yung tabi na doon ay parang pam-pam-pilot, mga ganyan, naalala niyo pa yan, tapos meron yung Sony na, ano, di, ano, Nokia na parang nabubuksan pa ganyan, ha? Eh di, ako pag napupunta sa mall, kasama ko, asawa ko, madalas, nakashirt lang ako, nakakinelas, ganyan, nakatinsert, ganyan, ha? Eh di, pwede yung ganyan. Ako, ay, magkano ito? Tinignan ako. Mahal yan. Ito, sa grabe lang ito! Ay, no, nagtanong! Ano, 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 mo sabihin na magmahal, hindi ako pwede magtanong? Buti lang hindi ako piko na tao. Kasi kung piko na ako, binigit yun eh. No. At pag napiko na ako, talo ako, di ba? Parang nangyari yan nung meron kong ibigay na bil, ano, nang batalya ng bisiklete eh. Sabi nga nun, eh sir, mahal po yan eh. 300,000 po yan eh. Tinatanong kita, bakit mo ko sasabihin ng mahal yan? Sabihin mo sa akin ang presyo. Akin yan. Yung 300,000 na biniyaran, binasag sa harapan niya. Pikon. Sino luke? Kaya sa buhay, kahit na ginagin na ka, huwag ka lang mapipikon. Pero gano'n pa man, mali siya. Alam niyo bakit? Supposing tama yung kanyang pagkaintindi na ako isang mahirap, walang kakayanang bumili. But so happy na nag-iikot ako sa mall, na napag-usapan namin yung kaibigan ko, and he was asking me, sa kaya nakakabili ng gano'n? And nakita ko, bigyan ko sa akin, bakit meron dito? Ganto presyo. Di ba? Pwede ko siya i-recommenda kung napakabait ko ito, bait pa nito. Pwede ko siya i-recommenda, eh pwede ko ito para simula pa lang. Mahal niya. Nalaman yung kwento ng mga ano na, kung mabili eh, ganyan, talagang magkano ito, talagang pinapakita lahat ang sisig niya, magkano yan? Magkano yan? Talagang napakita ko ang gintong sisig. Yung sisig ng pikon, kanya, sitin tay sitin, puro ginto. Sitin tay sitin. Ang punto ko, ang taong mature, hindi mo kailangan makipag-competensya. You don't need to prove your position in life. Di ba? Wala namang mawawala sa'yo eh. Kung talaga ikaw ay mataas tao, kahit patingin na bababa sa'yo, mataas ka ni. Wala din silang magagawa. O, sasampo lang kita ha, sasampo lang kayo. Halimbawa, o, si Clark na lang, si Clark. Ngiti ka ng ngiti dyan eh. Eh, halimbawa si Clark. Clark kayo ha. Halimbawa, si Clark. Anong height mo, Clark? 5'11". Wait, kahit sa mga, banda, banda! Baka may mapapago pa ba sa kanyang taas? 5'11 talaga siya eh. Na kahit tawagin siyang panda, wala nang kwenta yun kasi it's, he's already 5'11". Tama? Okay, salamat, Clark. Ngayon, ang punto, kahit sa pre-acting ng alam mababa, kahit na ano pa, mataas ka rin. Ganun din. Kahit na ipagmataas mo pa yung pangalan, ano mo, yung sarili mo, pero kung mataas talaga yung morals mo, iuunawarin mo siya. So you adjust to him and understand to always honor somebody else other than yourself. Okay ba? So be a mature person. The more pleasant your words, the more persuasive you are. Finally,
always be hopeful for the Lord's favor. Paano kung ginawa ko na lahat, wala pa din? Paano kung pag ginawa ko na lahat, pakabait na ako, pleasant na ako, ano na ako, mag-aalang na ako, pero ano na ako talaga, hindi pa rin nag-agree sa akin. Anong gagawin ko? Yeah. Then let's be hopeful for the Lord's favor. Bakit? Kasi, we know that in all things, God works for the good of those who love God according to His purposes. Sa madaling salita, we may not understand everything that's happening, but one thing for sure, our God is our backer. People may not agree with us, but don't you worry. God knows the intention of our hearts, and God knows the real heart that we have for Him. He will take care of us. Kaya blessed, kaya all things work for good for those who love God and walk according to His purpose. Alam naman ng Diyos yun. And you think, papabayaan ng Diyos? Obviously not. Pero last ka lang. Just be hopeful. Iba sa inyo, you are in sales. Try mo, hindi mo kailangan sinungaling. Try mo sabihin lang tama. Pag hindi pa rin pumili, okay lang. Malay mo, it's not the right customer for you. Maybe some mali else. Ganun din sa trabaho ninyo. Maybe you are representing your company, you're representing security ba? But just be, don't need to give them promises that are not real. Okay ba yan? Ikakaroon yan? Kaya alam niyo bakit yung sabi yan? Ang dami yung masakoy niyo sa pamalabas. For example, lahat ng angako ng kagalingan, gagaling sa cancer, gagaling sa magkakabuka. Saan ba yun? Ibigay na sa Diyos. You don't need to manipulate the situation. Apply all of that and trust God. Now, bakit? Bakit naging ganun na lang ka-courageous si Daniel?